Right guys, kagigising lang natin. So magluto tayo ng gulay. Natin ay ang tawag dito, sigarilyas. Okay na. Okay na. Ayan na mga idol. Ayan na. Ayan na guys. Right. Right. Ayan mga idol. Ito po na yung nakatikim ng sigarilyas na ginataan guys. Dami. Dami. Sigarilyas guys, sarap sa pagkataan. Bukan nyo guys, sigarilyas. Kami sa dito, ginagataan ko ito. Mura lang na sigarilyas ngayon guys. Sarap nito kayo kung karne ang sinahog. Tinahog ko kasi tilapia. Ay para hindi ma-high blood. Ha? Paging walang tao sa bahay, walang mga tulog. Grabe guys, ang bigat ko na, nasa 86 libras na ako. Kilo pala. Kaya reduce sa gulay-gulay.
Ayos mga boss. Ayan. Ayos. Mm. Napapansin nyo guys, may mga dalandan tayo dito dahil uso ang sipon ngayon. Yung grabe ang sipon ngayon, sakit sa katawan. Pampalis ng umay. Ah.